Basta na lamang sumulpot sa bayan ng Malibay ang mag-amang Karding at Sheila. Nakabili sila ng isang maliit na kubo na malapit sa Kakahuyan. Noon ay 8 buwang gulang pa lang si Sheila. Dingit sa kaalaman ng lahat, ang mag-ama ay mula sa lahing aswang. Naroon sila upang magbagong buhay. Ayon na rin sa huling pakiusap ng yumaong asawa ni Karding na si Osang. Gusto ni Osang na palakihin ni Karding ang anak nila bilang isang ordinaryong tao. Dahil batid nila ang hirap ng pagiging aswang, kaya't ayaw nilang danasin iyon ng kanilang anak. Gusto ni Osang na magkaroon ng payapa at masayang buhay si Sheila bilang isang normal na nilalang sa malayong lugar kung saan hindi sila matutuntun ng kanilang mga kalahi. Nasawi si Osang habang sila ay patakas. Napana ito ng isang kawal ng mga aswang. Ngunit bago pa abutan ng mga kawal ang kanyang mag-ama, pilit na niya itong itinaboy at binilinan si Karding na protektahan si Sheila. Palakihin ito na ayon sa kanilang plano. Nangako ang lalaki at isinumpa sa harap ng asawa na mangyayari ang nais nito. Sa bayan ng Malibay, namuhay ng maayos ang mag-ama. Konting kaluskos na marinig ni Mang Karding mula sa labas ay hinahawakan agad niya ang itak upang masiguro ang kaligtasan ng anak. Habang nagkakaisip si Sheila ay napapansin ni Mang Karding na paminsan-minsan ay lumilitaw ang pagiging aswang nito. Tulad ng nakikipaglaro ito sa mga kapwa-bata, nakita niyang kinalmot at akmang kakagati ni Sheila ang kalaro. Nakalabas na ang pangil nito. Mabuti na lang at naagapan ni Mang Karding. Agad niyang inilayo ang anak sa mga bata. Mula noon ay hindi na niya ito pinapayagan na makipaglaro sa kanila. Isang beses naman ay nakita ni Mang Karding na nakatitik si Sheila sa liig ng babaeng kausap niya. Naliligaw kasi ang babae at nagkataong nakasalubong ng mag-ama. Nagtanong ang babae kay Mang Karding ng lugar na hinahanap niya. Matapos sabihin sa babae na hindi niya alam kung saan ang lugar na tinatanong nito, ay nagmamadali na silang mag-ama na umalis. Sa kanilang kubo, muling pinaalalahanan ni Mang Karding ang anak na kailangan itong kontrolin ang sarili sa mga pagkakataong kaya ng kanina. Dahil sa oras na makatikim na ito ng dugo, ay hindi na nito makakaya na pigilan pa ang sarili. Kapag nangyari yun, mabibigo sila sa pangarap nilang buhay at mabibigo rin nila ang ipinangako sa ina nitong si Osang. Pagtitinda ng gulay ang kabuhayan nila at ang pagkahilig ni Mang Karding sa mga manok, nag-alaga ang lalaki ng mga manok panabong. Dito ay kumikita rin siya ng pera, nakakapaglibang pa siya. Senior high school na noon si Sheila at suportado niya ang pagkahilig ng ama sa mga manok. Naiintindihan niyang kung minsan mas may oras pa ito sa mga alagang manok kaysa kanya. May malapit na sabungan sa Malibay at doon madalas matagpuan ni Sheila ang kanyang ama. Kapag pumupunta siya roon ay dinadalhan niya ito ng kape at inaabutan naman siya nito ng perang na panalunan. Isang beses ay napansin ni Sheila ang masamang tingin ng ilang kalalakihan doon sa kanyang ama. Sinabi niya agad yun sa tatay niya. Ani Mang Karding, huwag na lang nitong pansinin, hindi maiiwasan na may mga natatalo sa sabong at malamang ay talunan ang mga ito kaya masama ang tingin sa kanya. Gayunpaman, hindi maiiwasan ni Sheila na hindi mag-alala. Isang maulang hapon, pauwi na si Mang Karding mula sa sabungan nang bigla siyang harangin ng isang grupo ng mga kalalakihan. Kinabahan siya pero hindi siya nagpakita ng takot. Anang mga ito, mandaraya raw si Mang Karding sa pustahan. Itinanggi ni Mang Karding ang akusasyon ng mga lalaki subalit hindi ito naging sapat para hindi ituloy ng mga ito ang plano sa kanya. Pinagtulungan siya ng mga ito at matapos iyon ay kinuha ang lahat ng pera niya sa bulsa pati ang kanyang manok. Nagulat si Sheila nang dumating ang ama sa hindi magandang kondisyon. Agad siyang gumawa ng paraan para magamot ito. Gamit ang mga dahon ay nilapatan niya ng lunas ang tinamo ng tatay niya. Gusto niya sanang sabihan ito na huwag nang magsabong pero alam niya na hindi nito gagawin dahil bukod sa kumikita doon ay batid niyang mahal na mahal ang tatay niya ang mga alagang manok na naging bahagi na ng buhay nito. Napapasaya ng mga munting hayop na yon ang kanyang ama. Sinabihan na lang niya ito na sa susunod ay doblehin na ang pag-iingat. Batid ni Sheila na pinigilan lang ng tatay niya na gamitin ang pag-aaswang para ipagtanggol ang sarili at hinahangaan niya ito sa desisyong iyon. Ngunit ang labis na paggagamo ni Mang Karding sa sabong ay naging dahilan din ng pagbabago ng kanyang ugali. Kapag natatalo ay umiinit ang ulo niya at napagbubuntunan niya rin si Sheila.
hanggang sa dumating sa punto na nabaon na ito sa utang dala ng sunod-sunod na pagkatalo. Maging ang mga alagang manok ay napagdiskitahan ni Mang Carding. Sa galit sa mga ito dahil hindi na siya binibigyan ng panalo, ay kinain niya ang mga ito ng buhay. Nanlalaki ang mga mata na saksihan iyon ni Sheila. Nagmamadaling inawat nito ang ama at ipinaalala rito ang ipinangako sa kanyang ina. Natigilan si Mang Carding. Inihinto nito ang ginagawa at saka napapahiya sa anak na pumasok sa kubo. Umiiyak namang naghukay si Sheila sa kanilang bakuran para mailibing ang mga natirang bahagi ng mga alaga nilang manok. Nang bigla niyang maramdaman na tila may mga kakatuwang presensya sa paligid. Napalinga siya. Wala siyang nakita. Marahan siyang tumayo at unti-unting umatras ang mga paa sa kapatakbong pumasok sa kubo. Ang naramdaman ay hindi na sinabi sa ama dahil ayaw na niyang dagdagan ang problema nito. Lingid sa dalagita, nasa paligid na ng kanilang kubo ang mga kalahi nilang aswang. Natunto na sila ng mga ito at ngayon ay matyaga silang minamanmanan. Kung ano ang kanilang plano sa mag-ama ay sila lang ang nakakaalam. Nakaisip ng idea si Sheila kung papaano matutulungan ang ama. Nagulat si Mang Carding pagdating niya sa sabungan nang makakita siya ng magarang manok na tila ba kusang lumapit sa kanya. Chinek niya ito at napamura siya. Binulungan niya ang manok na umuwi ng bahay. Sa isang sulok ay nagpalit ito ng anyo at naging si Sheila. Tinanong siya ng ama kung bakit ito ginawa yon. Anang dalaga, gusto niyang lumaban para sa kanya. Kapag naipanalo niya ang laban, ay makakabayad na ito sa mga utang. Pero hindi pumayag si Mang Carding. Sinabi niya kay Sheila na kahit anong pagpapalit ng anyo ang gawin nito, ay makikilala niya ito dahil siya ang kanyang ama at hindi niya gugustuhin na ilagay sa kapahamakan ang nag-iisa niyang anak. Kayunpaman, pinasasalamatan niya ang dalagita sa kagustuhan nitong matulungan siya at humingi rin siya ng tawa dito sa mga naging asal niya nitong mga nakaraang araw. Dahil sa laki ng pagkakautang ni Mang Carding sa sabungan, si Mr. Lee na may-ari at pinagkakautangan nito ng malaking halaga ay inutusan ang mga tauhan na kuhanin ang nag-iisang anak ni Mang Carding at dalhin sa kanya upang maging kabayaran sa pagkakautang nito. Tahimik ang gabing yun habang ang bilog na buwan ay tahimik ding nakatunghay at nag-aabang sa nakatakdang maganap anumang oras. Naalimpungatan si Mang Carding sa alinsangan ng gabi kaya't bumangon siya upang uminom ng tubig. Nang nasa kusina na siya, narinig niya ang pagtigil ng isang sasakyan sa harap ng kubo nila. Mula sa siwang ng dingding na sawali ay sinilip niya kung sino ang mga yon. Kinabahan siya nang makitang mga tauhan iyon ni Mr. Lee. Tsak na may masamang balak ang mga ito. Ginising niya si Sheila. Sinabihan niya ito na kailangan nilang umalis. Doon sila dadaan sa likuran dahil may panganib sa harapan. Naguguluhan man ay walang alinlangan sumunod si Sheila sa ama. Ngunit paglabas nila sa likurang pintuan ay may nakaabang na rin palaroong mga tauhan ni Mr. Lee na palibutan na naman ito ang kubo nila. Mabilis ang mga sumunod na pangyayari. Hinawakan ng dalawang tauhan sa magkabilang kamay si Mang Carding habang ang dalawa pa ay hinawakan naman sa magkabilang braso si Sheila at kinaladkad patungo sa sasakyan. Nagpumiglas ang mag-ama, subalit sapat ang bilang ng mga tauhan ni Mr. Lee para magawa ang misyon ng mga ito na kuhanin ang dalagita. Pinagtulungan nila si Mang Carding upang hindi na ito makahabol pa. Habang nasa sasakyan, tumikom ang mga kamao ni Sheila. Pinaglalabanan niya ang sarili, ngunit nahihirapan siyang magkontrol dahil ng galit ang nararamdaman sa dibdib. Naisip niya na kung pangkarandiwang tao lang siya, ay tsak na dadanasin niya ang kapahamakan sa kamay ng mga lalaking ito na ngayon ay kasama niya sa sasakyan. Kung saan man siya dadalhin ng mga ito, ay nasisiguro niyang kapahamakan din ang naghihintay. Subalit kung paiirali niya ang dugo ng aswang na nananalaytay sa kanya, hindi magagawa ng mga ito ang masamang nais sa kanya. Nanlisik ang kanyang mga mata at umuspong ang mga pangil. Nagawa nilang ilugmok sa lupa si Mang Carding, subalit hindi pa ito sumusuko. Hindi man ito nais gamitin ang mga pangil ay alam niyang wala na siyang mapagpipilian. Buhay ng kanyang anak ang nakasalalay. Tumayo siya at umalulong. Naghimbal ang mga lalaki. Kasunod noon ay hindi na nila naiwasan ang talas ng pangil ni Mang Carding at ang talim ng mga kuko nito. Iniwan sila ni Mang Carding na wala nang hininga. Pagkatapos ay mabilis na hinabol ni Mang Carding ang sasakyang dulan ang kanyang anak. Dahil sa bilis na taglay ng aswang ay naabutan nito ang sasakyan
na nasa harapan na ng gate ni Mr. Lee. Nakita niya ang anak sa aktong sasakmali na ang lalaki. Ngunit pinigilan niya at sinabing hayaan itong siya ang gumawa niyon. Hinayaan nga ni Sheila na ang ama ang sumakmal sa mga lalaki. Batid niyang hindi talaga nais ng tatay niya na makatikim siya ng dugo. Naging maliksi ang kilos ng mag-ama para maiwasan ang mga balang pilit pinapatama sa kanila. Hanggang sa ang mga kalaban ay isa-isa nang mapabagsak ng sabungerong aswang. Ang mga pangyayaring iyon ay napanood lahat ni Mr. Lee sa CCTV sa harap ng gate niya. Sa takot ay inutusan nito ang mga tauhan sa loob ng gate na huwag nang lumabas at hayaan na lang na makalayo ang mag-amang aswang. Akala ng mag-amang Carding at Sheila ay tapos na ang kanilang laban. Subalit pagbalik nila sa kubo ay nadatna naman nila roon ang mga kalahi nilang aswang na sadyang hinintay silang magbalik. Hindi na raw matatakasan ng mag-ama ang lahing kanilang pinagmulan. Mahina ang boses na sinabihan ni Mang Carding ang anak ay ligtas ang sarili at siya na ang bahalang humarap sa kanila. Dahan-dahan namang umatras si Sheila pero nagtatalo ang kalooban niya na iwan ang ama. Sinubukan niyang pakiusapan ang mga nakapaligid sa kanilang aswang na hayaan na silang mag-ama na mabuhay ng tahimik bilang normal. Ngunit ang pakiusap na ito ay pinagtawanan at ikinagalit lamang ng mga aswang at sinabing kahit anong gawin nilang mag-ama, sila ay mananatiling aswang. Kaya't sa ayaw at sa gusto namang ito ay sasama nila sila pabalik sa kanilang kuta at tutuparin din ang kanilang misyon bilang aswang. Tumanggi ang mag-ama, iyon ang naging hudyat para magsimula ang labanan sa pagitan nila. Malalakas ang mga aswang na ipinadala para kuhanin silang mag-ama kaya nahirapan silang talunin ang mga ito. Nawakwak ang dibdib ni Mang Carding. Nakita iyon ni Sheila kaya naman biglang gumapang sa katawan niya ang kakaibang lakas ng isang aswang. Tumaloy ang mainit na dugong inaasam ng mga kapwa aswang. Nabigla ang mga ito sa ipinakitang kakayahan ni Sheila. Hindi lang pala ito isang ordinaryong aswang kaya nais ito noong mailayo ng ina. Taglay nito ang pinakamalakas na kapangyarihan ng mga aswang. Sa pag-alulong pa lang nito ay naitulak na ng pwersa niya sa malayo ang mga aswang na malapit sa kinatatayuan niya. Tuluyan na hindi na kontrol ni Sheila ang pagiging aswang. Walang habas niyang pinatumba ang mga kapwa aswang na gumambala sa kanilang pananahimik hanggang sa maubos niya ang mga ito. Isang aswang ang hinayaan niyang makatakas upang ibalita sa kanilang kuta ang nangyari at maipahati din niya ang babala na ganoon din ang mangyayari sa mga aswang na magtatangkapang guluhin sila. Ang naghihingalong ama ay dinala ni Sheila sa kanyang kandungan at inalala ang mga pag-aruga nito sa kanya. Ang paprotekta nito sa mga oras na kailangan niya sa kabila ng pagiging abala nito sa mga alagang manok. Para sa kanya, wala nang hihigit pa sa pagmamahal sa kanya ng tatay niya kahit pa ito ay isang sabungerong aswang. Ang huling habilin ni Mang Carding sa anak ay ingatan at protektahan nito ang sarili at laging isipin ang maganda at payapang buhay na pangarap nila. Sa muling pagkakataon ay nagukay si Sheila sa kanilang bakuran. At doon inilibing ang ama sa tabi ng mga manok nilang dati niyang inilibing doon. Matapos iyon ay muli siyang umalulong na naghatid ng takot sa mga taong nakarinig niyon. To God be all the glory.